Kumusta kayo mga Jojo? Ito po si Led Nagato at ngayon bumabalik tayo sa ating channel at magre-react ako ngayon sa isang video na babae nagsasalita. At bumili nga pala ako ng bagong camera at comment nyo lang sa baba kung anong inyong opinion. So, simulan natin. So, sad boy spotted. So, kadalasan sa mga babae, lalo na pag maganda, gwapo lang yung hanap. Well, eventually, we take care of ourselves. We dress well. We dress to impress. We look good to impress. And ba't kami maghahanap ng tao na hindi namin ka-level? So, if we are a standard person, we eventually want to find a person na standard person din. So, eventually, kayo din naman lalaki, if you are good looking, you dress well, you take care of yourself, you also want a partner that also do the same. So, wag po tayo magganto eventually kasi nakakahiya. Kasi lahat naman tayo bumabasa sa appearance when we first see a person. So, hindi naman natin agad makikilala yung person na like kapag unang kita natin, maaalam natin agad yung ugali niya. Siyempre, ma-attract muna tayo una sa appearance nila.